Sa ating good news, 4Ps beneficiary sa Rosales nakapagtapos ng kolehiyo. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Maya. Pinatunayan ng pamilya ni Wilson Rasos ng Barangay Balincanaway, Rosales na sa tulong ng sipag, tiyaga at determinasyon, posible ang pag-angat sa buhay. Bilang 4Ps beneficiary, ginamit ng pamilya ang mga natatanggap na benepisyo para sa edukasyon ng kanilang 4 na anak. Nakapagtapos na sa kolehiyo ang panganay na si April Ann Rasos sa kursong Hotel and Restaurant Management, habang ang isa pa ay magtatapos sa susunod na taon at 2 pa ang kasalukuyang nag-aaral. Ibinahagi rin ni Tatay Wilson na malaking inspirasyon para sa kanilang pamilya ang makita ang bunga ng kanilang mga sakripisyo sa pag-aaral ng mga anak. Ayon sa kanya, malaking tulong ang programa upang mabigyan ng pagkakataon ang kanilang mga anak na makamit ang edukasyon at makabangon sa hirap ng buhay. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.